Hello guys, what's up? Ngayon pag-usapan natin kung paano natin i-mirror yung audio or yung sound ng ating cellphone pupunta sa ating PC. Ito yung mga kakailanganin natin. Una, yung line-in jack. Yan yung kulay light blue na jack na nasa likod ng inyong PC. Kung wala namang ganong kulay, pwede kayo mag-refer sa manual ng inyong motherboard para makita nyo kung nasan yun. And then kung halimbawa namang sira or not working yung line-in jack, pwede kayong bumili ng PCIe na sound card. Yun yung ilalagay nyo sa inyong motherboard. And then meron din USB na nandito, USB na sound card nandito. Nakahanap ako sa Shopee, mga around 500. So yun, pwedeng alternative yan. Pangalawa, yung male to male auxiliary cable. Pangatlo, kung walang headphone jack yung inyong cellphone, baka kailanganin nyo to, yung USB Type-C to headphone jack adapter. So ako kailangan ko to kasi USB Type-C yung cellphone ko, walang headphone jack. So kaya meron ako nito. Ito yung installation. Yung kabilang dulo ng aux cable, i-connect nyo doon sa line-in jack. And then kapag may nag-prompt na message na tulad nito, i-click nyo lang yung OK. And then itong kabilang dulo, i-connect nyo dito sa adapter natin, USB-C adapter. And then i-connect natin to sa ating cellphone. Ayan. Dito sa ating PC, punta kayo sa system tray, and then right click nyo itong speaker, tapos click nyo itong open sound settings. Pagkatapos click nyo itong sound control panel. Tapos dito sa recording na tab, hanapin nyo yung line in, tapos click nyo, tapos properties. Pagkatapos dito sa listen na tab, dapat ito may check. Tapos dun sa levels na tab, ito yung volume, kayo na bahala mag-adjust. Yung sa akin 100. Pag okay na yan, click yung apply and then okay. Check natin yung ginawa natin kanina. So ito yung cellphone, nag-open ako ng wild drift. Yan, nawakan ko ng dalawang kamay. Tapos adjust natin yung volume. Yung volume na yan or yung sound na yan is dito mismo sa cellphone ang gagaling. So adjust ko pababa. Ayan, wala kayong naririnig. Adjust ko ulit. Ayan. So yan, ibig sabihin nami-mirror na natin yung sound ng ating cellphone. Ngayon check natin yung latency nung audio natin. Bali, nagmi-mirror ako ngayon ng ML. Ginamit ko yung duwan kasi dun sa last video natin, yung duwan doon is hindi nakakapag-mirror ng audio dito sa cellphone na to. So ayan, try natin. Lakasan ko yung audio. Ayan. Pagkatapos pa-deads tayo, tignan natin kung synchronized ba. My belief carried me here. It shall carry me further. Have you seen any other ninja? Brother. Para sa akin, okay naman. Wala namang ganong latency. So, isa pa. Check natin. Witness the real power of the shadow. Latency niya. Synchronized naman siya dun sa game. So, yun. Para i-add yung audio sa OBS. So, dito sa OBS, i-add nyo lang yung audio output capture. Then, okay. Tapos itong device,
Sa akin naka-default kasi itong headphone ko or headset ko yung default na device for audio. So kung meron kayong iba, piliin nyo lang dito. Sa akin default lang kaya okay. So yan. Yan yung way para ma-mirror natin yung audio ng ating cellphone pupunta sa ating PC. Ginawa ko tong video na to kasi yung video natin na 3 ways to mirror yung cellphone to desktop or to PC. Nung ginamit ko tong cellphone na to, hindi nami-mirror yung audio using the one application. Tapos naman doon sa video natin na how to build your streaming setup, yung portion na to is natatakpan ng mukha ko. Marami doon napipindutin na natakpan ng mukha ko kaya I decided gawa na lang ng separate video for the content na rin. Yun guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Kung nagustuhan nyo to, paki-like, share, and subscribe sa ating channel para sa mga future videos na tulad ito. At kung nagbabalak kayo na bumuo ng streaming setup, click nyo lang tong video sa aking kanan. And then kung gusto nyo i-mirror ang inyong cellphone sa inyong PC, ito yung video sa aking kaliwa. Ako po si Tanks. Kita-kits sa susunod.